Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito nga guys, 10 pesos lang ang laman sa aking happy game. Sa video ko na to is makikita nyo paano ko nga po ito napalago. And dito guys, pwede kayo makakuha ng 10 pesos. So click nyo lang yan everyday so para makakuha po kayo ng free daily bonus points. And ang lalaruin nga lang po natin dito is yung Dragon versus Tiger. So, click nyo na lang po yung zero admission fee para wala nga pong bayad pag nag-entry tayo dito. So, ayan, ang pattern nga po dito is Dragon na sunod-sunod. So, ang tataya ko nga po ay Dragon. Dahil nga po sa pattern na to, so, ayan, Dragon po ang lumabas. So, ang huling lumabas nga po ay Dragon versus Alas. So, magda-Dragon pa din ako dito guys kasi mataas ang card ng Dragon. So, nanalo po ang Dragon dahil King nga po ang lumabas. So, dahil King ang lumabas sa Dragon, so mataas pa rin ang chance na mag-Dragon to guys. So, magda-Dragon pa rin ako dito. Pero ayan guys, nag-tie siya pero wala yung bawas sa ating wallet. So ayan guys, tie. So bilangin nyo lang yung Dragon versus Tiger kung saan yung mas lamang. So ang itataya ko nga po dito ay Dragon. So, ayan, sobrang dikit lang ng card. Pero at least, Dragon nga po ang nanalo.
So, ayan guys, nag-tie na naman siya. So, mas lamang nga po ang dragon dito versus tiger. So, magda-dragon ako dito guys. So, ayan, nanalo po ang dragon dahil jack nga po ang lumabas. So, dito I'll choose dragon dahil po sa alternate na pattern. So, dito guys, I'll choose dragon dahil po sa pattern na to. So, ayan, nanalo po ang dragon dahil po king yung lumabas. So, dito guys, nag-tiger ako dahil po sa pattern na to. So, ayan, tiger yung nanalo dahil po king yung lumabas. Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute. So, dito guys, sunod-sunod na naman yung dragon. So, magda-dragon ako dito guys dahil nga po sa pattern na to. Another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute. So, ayan, dragon nga po ang nanalo dahil po 8 diamond ang lumabas. Stay a minute. Another minute. So, ayan, nag-tie ulit. So, magta-tiger ako dito guys dahil nga po mas lamang ang tiger versus dragon. And dahil nga din po sa pattern na to, so, ayan, tiger nga po ang nanalo dahil queen ang lumabas. So, ayan guys, another tie ulit. So, tignan nyo nga lang po yung pattern na to. So, magta-tiger ako ulit dito guys. So, ayan, tiger ulit ang nanalo. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
So, ayan na naman yung tie guys. So, bilangin nyo nga lang po yung dragon versus tiger. So, mas lamang nga po ang tiger. So, magwa 100 pesos ako dito guys. So, ayan, tiger po ang nanalo and sobrang dikit nga po ng card nila. So, another tie na naman guys. So, kita nyo naman guys, mas lamang nga po ang tiger. So, itataya ko nga po is 100 pesos. So, ayan, nanalo ang tiger dahil jack ang lumabas. So, ayan, tie na naman. So, magta-tiger ako dito guys dahil nga po sa pattern na yan. So, ayan, tiger po ang nanalo dahil king ang lumabas. So, ayan guys, naka 500 plus na nga po ko dito na kanina ay 10 pesos lang. And tatry ko nga po mag-withdraw ngayon ng 400 pesos. So, ayan nga guys. So, saglit ko nga lang po yan nilaro. So, ayan. Automatic guys. Pagka-withdraw is diretso to sa aking GCash. And, ayan. 103 na nga lang po ang natira sa aking balance. So, ayan guys. Legit na legit guys. Proof of my payment.